is the third time, pangatlong beses akong iinom nito. Actually, wala na yung konting-konti na lang yung ubo ko. Pero gusto kong tapusin yung 3 session. Kaya, inumin ko to. Pero hindi na talaga ako inuubo ng kagaya ng dati. Parang malapit na siya mawala. Pero, inumin ko to. Para matapos yung 3 session. Kasi, kagaya ng ano guys, may massage yan. May massage din na alam ako dapat 3 session talaga siya. Kaya ito, yung sa massage, itry ko yun pag may kasama na ako sa bahay. Pag lipat ko siguro, hopefully next year. Pag lipat ko sa kabilang amo, sana may makasama ako ng may pakita ko sa inyo yung massage na nalalaman natin. Kasi guys, tayong mga OFW, kailangan natin ng parang tinatawag na alternative medicine kasi hirap, diba? Bira lang yung magkakaroon ka ng amo na mabait, nabibilhan ka ng mga gamot. Kaya dapat may matutunan tayo para sa mga sarili natin. Ay, salita kasi yung ano, nganghang. Pero guys, alam nyo, may hinanda ako. Dates. Kasi hindi ko na kaya yung nakain ako ng dates. Yun, inuubo tayo konti-konti na. Hindi na kagaya nung nakaraan na parang ano talaga. Tapos hindi na tayo medyo, hindi na masyadong haggard yung face natin kasi makatulog na tayo sa gabi. Simulan natin. Tara. Yung lasa ng yan sa ano pa, lalamunan ko pa. Dates yung kinain ko kasi may chocolate sa ref. Yung chocolate sana yung gawin kong pampatulak. May nagsabi na yung chocolate makaano yun, parang lalala yung ubo. Kaya hindi na lang, dates na lang. Diniritso ko na guys ng isang anghang lang. Thank you nga pala sa lahat ng manood. Subukan nyo din to. Dapat 3 session. Tapos pag uminom kayo nito, iwas-iwas din sa lamig, iwas-iwas sa yung pagkain na makakati para hindi lalala yung mga ubo. Pagkaya ng manok, ng mangga, yun. Yung mga makati na ano, gulay. Thank you so much for watching guys ha. Salamat ng marami. Magsa-shoutout sana tayo kaya lang manghang pa. Bye. Thank you. This ain't over.